guys! It's me, Michelle V, and Heartish Welcoming sa aking YouTube channel. Hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang hapon kasi alas 3 na dito guys. At anyway, kaya late ako nag-start dahil hindi na ako nag-video ng mga kaganapan ko ngayong araw. Dahil ang ginawa ko ngayon is nag-sorting ako at nag-declutter ako ng mga damit namin. Pero ang na-declutter ko pa lang yung akin, tsaka yung kay Rafaeli Boy. Tapos, ang dami ko na namang mga damit na kailangan ilagay sa keller namin. Tapos, syempre, inayos ko yung mga mga kadamitan. Tapos, ang hindi na lang na, ito lang sa asawa ko, guys, ang dami, oh. So, mamaya, tatanungin ko siya kung saan ba ang ano niya. Saan ba dyan ang hindi niya na ginagamit para maitabi, para mailagay yung, alam niyo yun, mailagay yung, para yung may another space for the new coming. Charot! Kasi pagka lumalabas, tapos pag may makikita din siya, bumibili din siya, so ganun. So kasi ang aming lagayan guys, wala kaming malaking lagayan. Tsaka hindi naman namin kailangan ng malaking lagayan dahil hindi naman ganun kadami yung aming damit. Kumbaga, at tsaka pagka ano naman kasi, nagde-declutter, tsaka pagka yung mga mga pangmalamig na mga damit ay tinitiklop ko talaga yan, inaano ko talaga siya. Tinatabi ko siya para yung damit na lang na naandyan is yung pang hindi malamig na panahon, sa ganun. Ganun ang ginawa ko ngayon. At, yeah. At, patay ko muna yung ilaw dyan. Anyways, kagahapon, di ba sabi ko sa inyo, bumili, ano ko yung asawa ko sa pagbili nito, guys. O, tingnan nyo yan, o. Di ba? Kasi tangkad kami yan. Ako nag-assemble yan kagabi. Ayan, so, yun, hindi ako nag-video for YouTube, pero nag-video ako para sa reel sa Facebook, diba? Charot. Parang sa blew up ko tawagin na yan. So, yeah. So, ayan naman ang aking ayusin ngayon, guys. Dadalhin ko dito sa CR. Wait lang. Pag CR kasi yan. Okay. Diba? Success. Wait lang. Ayusin ko lang siya. At tanggalin ko to. Itong nandito. Kasi papalit ko to. Para medyo malaki yung aming dito. Lagayan. Ganun. Gusto ko sana yan eh. But, oo nga no, ba't hindi na lang pala ito dito? Tapos ito dito. Diba? So, wait. Hi guys! Oops! Wait, ala ka po. Parang tutumba nga. Wait lang. Kagaling ko lang pala ng Aldi. So, wait lang. So, medyo matagal ang katugtog ng ating vlog, guys. So, anong araw na ngayon? Araw na ngayon is Wednesday na. So, yun. Kung makikita niyo dito, may nakalabas na carrots. Tsaka ito. Tsaka to. Kasi, itong carrots ay bumili pala ako ng carrots dyan. Kasi mag-ano ko, guys. Gagawa ako ng carrot cake. And then, magpapaksib akong isda. And, that's all. May nabili akong ganito, guys. So, parang ano sa atin dyan. Tawag dito. Basta. Sarap. Tapos, nakasale yung Pong Bear. Pero isa lang binili ko. Paborito ng asawa ko yan. Paborito namin yan para magkaibang kulay. Kasi yung sa asawa ko, paborito niya yung red, sa akin ay green. Yung sa kanya original, sa akin, ano tawag sa akin? Sour cream. Ganyan. Bili ako ng itlog. Ang itlog ngayon is sobrang maliliit sila. Small. Small buttery ball. So, lagay natin dito. Diba?
Tapos, tinapay. Tapos, bili ako ng sausage, yung bratwurst. Gusto ko rin ito siya pagka niluluto. Yung asawa ko, kinakain niya to ng hilaw lang, pinapalaman sa tinapay. Kasi nga, pwede nga siyang ganun. Tapos, pwede siya lutuin. So, ako gusto ko pagka niluluto siya. Ganyan. Tapos, ito nga, pang paksiw ko sa isda. At pumili ako ng brown na sugar kasi ako nga yung magbe-bake. Tapos, ito nga yung carrots na nabili ko. Na iba. Tapos, bili ako ng gatas kasi nasira na yung gatas na nasa ref. Hindi siya pwedeng gawin. Tapos, bili ako ng vanilla extract. Tapos, bili ako nito. Tapos, bili ako ng mantika. Uy, okay ka ba? Hindi ka ba na ano? Mantika kasi, konti lang yung mantika ko dyan. Tapos, sakto naman na nakakita ako ng dorade. O, fresh. Tag-isa na lang siya. At ang kanyang presyo ay €6.65. Ang isang kilo pala nito ay €13 ang isang kilo niya. Kung bibili ka ng isang kilo. Wait lang, parang nakikita niyo ba ako or something? Kung lumapit kasi ako, parang ang labo. Charot. So, ayan. Ito na yung papaksaw ko. Meron ako ditong bangus, but frozen siya. Saka iba yung luto na gusto kong gawin sa kanya. Kaya sabi ko, sana may isda sa Aldi kasi yun ang gagawin kong ano. At sakto naman. At alam niyo ba anong asahin, guys? Alas 5 na. So, papaksimin ko yan. So, the total na binayaran ko ngayon sa Aldi is $26.64. Charot. Sa lahat-lahat ng ito. Ayan. So, yun. Ang mahal dyan itong isda. Yung isda. Siyempre, ano talaga siya? $6.65. Ayan. Yung pinakamahal. And then, ang sumunod, ito yung ayun lang naman ang pinakamahal. Ang sumunod yung ito. Hindi naman ito. Ang $2.15. So, i-sort ko lang to. So, i-arrange ko lang to, guys. Tapos, mag-ano na ako. Luluto na ako ng aking paksiw. Tsaka, magbe-bake ako ng carrot cake. Ayun na lang kakainin ng asawa. Carrot cake. Carrot bread, carrot cake. Basta ganyan. So, it's my first time. Dapat banana bread. Yung banana namin dito dalawa, tapos hindi siya masyadong ripe. Mas maganda kasi di ba pagka-ripe. Hi guys! Good morning! It's me, Michelle V. And heartily welcome sa ating YouTube channel. Hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Charot. Meron naman po tayong video ngayon. At yes, medyo matagal akong walang upload. So, pasensya na. Sobrang busy ng lola nyo. So, kagaling lang namin ng aming bata sa Aldi. Ayan, bumili kami nito. Tapos itong burger na na siya, na ready to iinit na lang. Tapos itong sausage, tapos isa lang na orange, tapos ng lemon. And then ano itong kinuha ng bata namin? Rafael versus Waldmeister. Oh, Rafael, oh. Jelly. So, bumili siya ng jelly. Tapos bila akong saging, 3 lang yung kinuha ako. Magkano yung saging na 3 lang? Bananen. Where's the bananen? Okay. €1.16. Tapos itong pang ng asawa ko, may tinapay pa naman sa dyan, pang baon sa trabaho. Tapos kumuha siya ng Haribo. Mahal yung Haribo na yan. Magkano yung Haribo na yan? €3. Almost. Tapos bili ako ng bigas, dahil wala akong bigas na puti, brown na meron dyan. Pinaghahalo ko kasi ng itong wipes. Tapos bumili ako ng Ariel. So, I hope this one will help. Charot, will help doon sa damit. Dahil ako naglalaban ng damit, ng puti. So, yes. Ang mahal, itong pinakamahal sa binili ko ngayon, Ariel. How much is Ariel here in Germany? $9.95. So, the total of this all and the water, ayan, is $28.46. So, ayan. So, iinitin ko lang itong burger ng aking bata. Ayun.
basa yung kamay. Rafael, hände wäsche bitte. Ina, mit Seife, ja? So, kasi, napansin ko kasi yung bata namin is, mas gusto niya yung tubig na may na may parang gas, something like that. Ako naman, ayaw ko naman. So, ito yung kanya. Ito yung akin. Ngayon, tsaka bukas, kasi nakalimutan kong bumili. Ang ininom kong tubig galing dito sa namin, dito sa poso. Which is okay lang din naman siyang inumin. Wala namang problema. Pero sabi ni in-advise ng asawa ko na subutin bumili. Kasi minsan nagkakaroon na kami ng tubig. Ganyan. Marta, ya? This is for Rafael. Rafael, dahil basa trinken niya. Ito yung tubig niya kasi. Ayan o. Oh, basa. Ayan. Bring the after dish. Dito. Bring in the dish. Marami siyang naiinom pag yan yung tubig niya. Napansin ko. Kaya yan na. Siguro yan ang iniinom niya. Ito pang asawa ko, guys. Oh. Ito pa, may natira pa rin ako dito. Kung ilan na lang po, 3 slice at kalahati yung aking, alam mo, gusto ko din siya ng aking juice sour bells. Kaya, natuwa ako. Kasi meron pa pala dito, iinirin ko yan mamaya sa grill. Mag-iinit lang ako ng burger ng aming bata. Ito, para kakain muna siya. Ist man nice, danachtig. Ja. Let's go, Rafael. Man kocht zu Hause. Man kocht zu Hause. Man kocht zu Hause. Michelle Koch hier. Vorsicht. Vorsicht. Iinit lang to ng ganito. Ist man nice. Ist der Nachtisch an? Pastor trinken niya. Tapos magkasaing lang ako. Kasi magsasala ako ng labahin ko. Yung aming papa ay may pinuntahan busy ang aming papa, guys. Restaurant. Mangkok Restaurant, ya. Meron ako itong brown. Pinaghalo ko kasi siya para hindi masyadong dry kasi itong brown eh. Parang buhaghag ng, kasing buhaghag ng buhok ko. Charot. At kasing dry ng buhok. Kasi pinaghalo ko sila ng puti para saka nagkasaing ako ng madami. Tapos Heute Michelle schlafen. Michelle schlafen. Morgen für Oma. Bisschen schlafen für Oma. Hindi na iba yung buhok niya. Pinagupitan namin yan. Kasi, sabi niya mahaba na. Ang nangyari, may gunting, nakakuha siya ng gunting sa bahay nila, dun sa nanay niya. Ginupit niya yung natira. Hindi maganda yung pagkakagupit at kailangan gupitin talaga ng as in ganyan. So, naging ganyan na yung kanyang buhok. So, wala na tayong choice dyan. At ganyan na ang kanyang ginawa sa kanyang channel. Ay, naku. Madami akong sinasaing, tapos ipaano ko yan sa i-balot. Das du gemacht. Das hast du gemacht. Ich mag das bitte, aber das ist mag Aua. Das mag Aua, mein Kinderchen. Hier auch. Auf dem Tisch bitte und dann sitzt da, dann essen. Hier sitzen.
Das heißt ja, und dann, das heißt langsam. Dann Wasser trinken, ja? Ist mein Mann da? Onkel zu Hause. Und die Frau? Was macht die Frau? Kocht zu Hause. Die Frau? Oder Mann? Mein Haus kocht. Mhm. Aber mein Tellergeschirr waschen wir. Tapos, Nur Frau. kumuha siya ng ganito. Ang dami. Frau. Ang dami kaya namin candy dito. Kaya mo lang dyan. Hindi naman yan kasi kinakain lahat. Tapos ito, pang ano ko. Tapos titingnan ko to guys kung paano. Ano nito? Ariel to, diba? Sana hindi ako nagkamali. Ariel. It's not 30 pala to. 30? O 30 dapat na damit? Ariel pads hinten in the Lear Trommeligen. So. And then the Wasche of the pads liegen. Okay. So. Okay. So, tingnan natin kung ano itsura. Guys, kakaiba yung ano nila dito eh. Kakaiba yung kanilang tawag ito. Kanilang mga sabon-sabon. O baka naman may ganito na rin sa atin dyan. Gusto ko kasing paputiin yung ano, yung damit ng asawa ko. Dahil, wala ka. Ito. Bas. Aso, dapat dalawa. Ayan siya, oh. Itsura, oh. Malambot kaya. Ayan siya, oh. Okay, so. Tapos 30 daw ito. So, 30 laba ito. So, every weekend ko lang naman lalabhan yung ano ng asawa ko. Dahil, every weekend, kasi madami siyang, yung mga puti, madami siya noon. So, para isahang laba lang. Para hindi, ang mahal-mahal nito kaya. So, isa lang daw. Okay. So, kukuha lang ako ng isa, ilalagay ko dun sa may puti. Wait lang. Dito ko to i-stock sa bahay. Okay, update ko kayo mamaya, guys. Kumakain na yung aming bata. Kasi mamaya pa maluluto tong kanin, tsaka mag-grill ako ng kanyang, patty. Oh, Rafael, boys dying flash. Rafael. Saan naman nagkakain. Hi guys, nagla-lunch na pala kami ng aking bata. Uy, makita niyo parang itim-itim mo, nasunog, charot. Ito pa to, yung inihaw-ihaw ko. Ayan. Ito pa pala yung natira ko guys na menudo. Pre-roser ko. Tapos ininit ko ngayon. Sarap. Ayan, ina. Ayun. Kain tayo. Nagluluto pala ako doon ng price. Ayan, katagal na patatas na para sa asawa ko. Mangunood kami. Kadami na siyang tubig. Gusto ko sana pa naiinom ng tubig kasi siyang akin ito. Bili mo. Dipit ko sa buhok. Ang black talaga niya tingnan, Swivel na pa, Swivel? What?
Guys, update. Nandito pala kami ngayon sa labas. Dumaan lang kami saglit dito kasi nandito yung kaibigan ng asawa ko. Ano lang siya. Sinaglit lang siya. So, ito yung aming bata. Hello, Rafaeli boy. Ay, charot. Das ist Papa, guck mal da, oh. Papa und Freund da, ist da. Danach, ja? Und dann wir fahren, ja? In die Stadt, ja? Grüne Heultreppe. Ja, genau. Wir suchen, ja? Grüne Heultreppe. Ja, wir suchen grüne Heultreppe. Bakit naman grün? Ang gusto mo pa? Wala lang black doon na gray? Doch nicht. Juni, ja, Papa. Singen, bitte. Singen. Hello guys! We're finally home! Hindi na ako nag-video sa labas dahil wala lang, charot. Kaya magluluto ako nitong dala ng asawa ko ng sausage galing sa farm. Ja, warte mal, vi skal avtråkken, ja? May dala-dala yung asawa ko kanina galing sa farm, fresh from the farm. Na sausages. So, naka-vacuum seal siya, guys. Itatry na. Wala verwachsen. Itatry ko yan siya. Wait lang. Masarap tong ano nila. Yung tawag dito. Masarap tong ano nila. Tawag dito. Yung sausage nila. Pickle. Hast du dein Hand gewaschen? Pickle. Ja, nicht machen das in den Mund, ja, bitte. Hast du deine Hand gewaschen? Sicher? Und mit Seife? Oh, das ist schon nice. Ein Pickle. Ein Pickle? Aber Aber wieder weg ist. Komm on. Aber ist weg. Was weg jetzt? Ja. Bitte deine Hand bitte nicht im Mund, ja? Du musst deine Hand immer waschen, ja, Rafael? Deine Hand immer waschen, ja? Frei. Para daw yung awa. Yung sakit. Kasi itong bata namin na ano yan, na tawag ito. Das abgespielt. Dahil sa pananakit ng anak niya. Oh, Rafael, guck mal, das Wurst. Magst du ein Wurst essen? Ha? Nakatikim naman ako ito dati. Dalawa, tas dalawa dito sa isa. Fischen im Kanal. Kackerfischen sauber. Gleich sauber machen. Hier ist Kackerfischen im Kanal. Kanal? Kackerfischen müssen sauber machen. Müssen am Montag. Ang gagawin dito is, mantika lang to ba? Mantika lang to. Okay, wait a minute. So, yun lang. Lutuin ko lang siya with oil. Nag-ano kami? Pause. Nag-road trip. Charot. Ay, nako. Lutuin ko lang siya, guys. Ito frozen natin. Para sa susunod na lutuan. Wala akong ibang ano. Ubus na yata itong kailangan kong bumili pala ng ganito. Oh, Ziploc. Wala ka, isa na lang pala ito. Wala tayong Ziploc Seeds. Okay na yun siya. Pasok natin dito sa plastic na isa. Ito yung outfit ko. Charot. Parang alaki ng tiyan ko, guys. Kasi tumaba ako eh. Kaya ayun. Pantay na yung ko. Charot. Dito na lang. Kasi kaya lakad kami doon kanina sa Bonn Central Station. May doon, Pinay. Nag-aalok siya ng longganisa. Baum keine Brennnesseln. Was? Baum keine Brennnesseln. Keine Brennnesseln. Baum Picknick. Grüne Baum halten. Nag-alak ko siya ng longganisa. Gawa daw nung auntie niya. Something like that. Sa ganun. Kaso,
naisip ko na may mga sausage kami ito. Tsaka walang cash. Tsaka, ano, tawag ito? Little bit, dahil nga, I don't know. Charot. Tubig. Große. Warte man. Okay, Rafael, bitte auf dem Tisch. Ja. Okay, auf Tisch. For Papa and for dish here. That's for dish. Und Rafael here, auch. Bitte. Rafael, boy, come here. Here, oh. Warte. Here, the andere, and then the andere, Yeah, bitte. Liegen. Liga. Da, auf dem Teller. Genau. Andere auch. Luluto lang ako. Update ko kayo mamaya.